20 oras. Kuya Melvin, makapagigdot ka ah. Super, bigla na wala takuldingan nun. Ipatokar na wala. Tagusin. Okay, basta man dito. Okay ah. Manong June ken ading John Mark numan pay awan ni ading kon nga Michelle nga number 1 nga tagatingnig yo dito Ranyag siya kon tay sumukat nga number 1 fans yo dito Ranyag kat ko man Manong nga igreet ni tatang ko Lemon ken inang ko nga nati dito Ranyag ni Juliet Bautista ato Kuya June. Idi pala na minsan tanga laglagi pong tinagan ni ading Juliet. Si panak pay. Managrigat apong lagi po no dati nga igreet ko ara. Ay ading Juliet, thank you very much. Kat uray no awanin ni ading Michelle ang mumilat nga apo madik malibatan uno iti isam na kada kami iso nga itinambak nga ne o mo kaya mo na wala na ipagbakan niya mi mo tanta uray no kaskasanugat nadalaw mi kumamot idi okay kung nanapayan ading kablawan na kami man dito ipagrangayan anatoy ni ading Aileen Kamunayan kitak ken piring kung nanain anting nga piring kinanting nga kitak. Anong big sa kano di radyo dahil? Uy, nanyo unay baka makaguro na kita karubayaw. Bagadang nagpasara dita. Okay, ito naawat mi nga message di Facebook page kat kung na naman at Tagalog magami message na ako tatagalogak man. Sige, itagalog muna kasi taga Porac, Pampanga po ako at gustong-gusto ko po ang mga songs ninyo. Kung pwede po, kung pwede ko lang po kayo puntahan, gagawin ko po kaso hindi ko na po kaya ang biyahe. Priceless po ang tuwa ko kung sakaling makakanta ninyo ang request ko dahil po may sakit po ako na sa kidney at tuwing oras ng dialysis ko po ay paulit-ulit ko pong pinapakinggan ang mga kanta ninyo. Ang message po ay galing kay Miss Alma Taruk of Porac, Pampanga at siya ay humihiling ng mga kantang You ng Carpenters at Once There Was a Love. So masapul kantaan ta dito ni masakit ni ading gaya mga Alma. Anyway, ading Alma, okay, sana kahit papano maibsan ang nararamdaman mo kung anuman with this piece na ibibigay namin sa iyo. Agur ka man. Kaya nalipata di Kim. Ito. Okay na. Nalagip ko tayo Kim on. Once again, para sa iyo, ading Alma.
Sir the Beast from the Carpenters. Yung kinanta po ni John Mark. Isa pa sa mga request ni kapatid na Alma of Porac, Pampanga. Once there was love deeper than any ocean. Once there was a love filled with such devotion. It was yours and mine to hold and cherish, to keep for a lifetime. Then you went away on that lonely day. Once there was a love. Now I don't know how I can go on. Somehow I feel so was a love that will never come again. So let's not pretend once there was a love, but that was long ago. Now I don't know how I can go on. Somehow I feel so alone, wondering where I've gone wrong. Once there was a love that will never come again. So let's not pretend once there was a love, but that was long ago. Ading Alma, sabi ko mga oras ang kabiit lang, pagbiit lang kat dapasit pakailanganan na nga naitad na dahil nga sunatan mi ka. Yan kat pitakan. Dimla ka limpas tayo mauting tununutan na dahil jay kantan. Agim imotak pa lang. Naglapo ka talagang with feeling. Rex, why talagang imaster talagang. Okay, request ko man Manong tayo tagapulot. Sagot ko kada gito'y karubak tayo purok uno San Miguel Ramon. Thank you Manong. Para meten kanila kay kong Alex de la Cruz nga madama nga cookies tilokban nga meriendami nga isaw-saw na titawyo. Umad ato iti naka-tune in Manong dito'y bandami dito San Miguel. Okay? Okay. Kaya ka-ading Rebelina Quaresma de la Cruz of San Miguel Ramon, Isabela. Papakablao dito yun Agur ko di pinelpas nga nagsawa di taka manu. Agur ka baka mang tedgarot ko. Ay, sige anak ko nana. Pamati daw po si Kesme dito sa Cindy's Heritage. Nakangga ka lang ti Cindy's. Apay ko oray pumuraw tamulaga mo. Ay, Tanda ka ika. Ay, dati uli dati tao. Ay, kita entaman no kasano ta kapik sa tatati Cindy's no dati umuli. Oray tagim manan siya datatay tagim matang tati nasurok ka 300 pesos worth of cakes sa tayo, di ba? Sindis nagatangam niya? O, sindis nagatanga na, barbaring ada. So, umuli nga maisakin ka, kiss me,
Good afternoon. Pa-request naman po ng One Call Away. Thanks po, Lady Kunana. Ading ulitin man ka dito ag-text. Kompleto tinaga mo. Lady Kunana. Ako nagadong Lady in red. Baka ni Lady Love Mode. Ay. Sa ka nakikto, time baga. Okay. Ano dyan request na ni Ading Rubilin? Isublita man. Tagapulot. Sige man. Kulitipot. Pag bigyan taman ni Ading Rubilin. Tagapulot. Actually, ag-research kayo ka Aruba. Tahaan gayam nga tagapulot iti title na da ito nga sonata. Ano nga ikarap? Ay ag-research da nga rota ento na baka isuntot ipapugto ta da ito. Ay. Aya. Amom tilo kano gaputa tagapulot ni bagada dito lyrics na ka tagapulot ko na da ngam. Actually ha nga tagapulot iti title na da ito nga sonata. Ay kasjay. Wan kan ngarot para kada kayo amin dito San Miguel. Ramon Isabela. Ini Ruby kini Ading Alex para kada kayo. Tinggem mo biyag ko, tinggem ti iwaga, ay ayaten ka, kasta kamet kanya. Tinggem tuy asog, iliw tuy pusok, nabayag lang idin, aditan na ginili. Tinggem tuy putok tuy puso, aw-awagan na ka, tinggem ka rin alam. Umay ka tuy sibay, puso ko may payapay, tapang maepan, iliw kan senay. Iliwit di ka rin yuni, ayat di damdamo, inairot nga arako, abuyugan tiyas asog. Ililiwit di agad na samsam itngem tagapulot. Asabayan tiap aprus at apiras di bukbukot. Ililiwit di aring mang titileng itinapayag. Umaikan no biyag ko, mailiwak unay ken ka. Tinggem mo biyag ko, tinggem ti iwaga, ay ayaten ka, kasta kamet kaniya. Tinggem tuy aso, iliw tuy pusok, nabayag lang idin, aditan na binilin. Tinggem tuy putok tuy puso, aw-awagan na ka, tinggem ka din alam. May kato'y sibay, puso ko may payapay, tapang maepan, iliw kan senay. Ililiwit di ka rin yuni, ayat di damdamo, inairot nga arako, abuyugan tiyas asug. Ililiwit di agad na samsam itngem tagapulot. Asabayan tiap aprus apiras di bukbukot. Ililiwit di aring mang titileng itinapayag. Umaikan no biyag ko, mailiwak unay ken ka. Ililiwit di ka rin yuni, ayat di damdamo, tinairot nga arako, abuyugan tiyas aso. Ililiwit di agad na samsam itngem tagapulot. Asabayan tiap aprus apiras di bukbukot. Ililiwit di ka rin yuni, ayat di damdamo,
abuyugan tias asug iliwet di agak na samsam itngen tagapulot asabayan tiap akrus sa papiras di bukbukut asabayan tiap akrus apiras di bukbukut. Dahil tadi request ni Ading Rebellion of San Miguel, Ramon Isabela kan ket bilang apo nga dumawat ti dispensa kada kini saan mi nga mabasa nga text message kapo ti kinaaduna pagpaspasensyaan nyo kat bareng to the next time mabasa min to kita dato mga text messages yo kat kada kita mot na nabasa mi ayan ay ka give way to others nga po nada into no maminsan agad mo ito mati pagbigyan tayo kat good PM for the duo pakigreet man ni Mamang Mansing Olivar nga birthday na today kat pakikantayo man jay I honestly love you nga favorite na salamat kuna ni ating Adel iti Pangasinan apo talaga mot apo tapay tumawag nga talaga anang nga tano padasing makatungtungan katungtungan pa ilaing sa pagkano kaya natin pa-online din. Okay, medyo nakasang tiri namin ita dumanon manen apo iti oras nadahanon manen ti oras kat pumakada manen ti for the duo kat sino ano ta? Madiagsao dito mo tawag madinaagsaw sa pinakatado number nga nagparang I'm sure nga 777 nga nakatadaw nagkapo di abroad da ito nagkadyan ay ading ko Adele haming makanta dito ay honest kita kanta ni Olivia Newton dyan may na practice mabalin siguro no maminsan nga birthday na okay good afternoon langin ka dito ay birthday dita kat sabi ko mata adunto pa ititawan nga sompat kanya na kat nakaradkadlat nga sinanayon kan napiksa ako na da akas na ko na akon at ang tumanan before they could do next week nga mangtod kanya iti liwliwa kan ragsak daytan kat dalatat mo tao supay madita makataw na madita kasta balong ay napang-asim medyo ma-disturb kami Shika manin i-mute ko nga off ko pa lang ayan airplane mode ayan at pasensya damdaman lang yan abo nga sumumbat kami call tawagwan ayan kat itid makatakayon ti mauding asunata mi kat akas na konakon antabayanan na kami next week with so much surprises at ang tumanan iti pasahin nga surat at ang tuman iti padawat tayo nga 300 peso load kat adda kami tumanan next week dahil yung arod iti sunata nga request ay kapsat ko a song from Air Supply. Kita-kiti aming FDD stakeholders, Perians, armies. I was down, my dreams were wearing thin. When you lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look, there it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're
gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life for everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people, two less lonely people, two less lonely people in the world tonight. It's gonna be fine. Nalpasan titwa nga oras at kikita tayo man na next week. Once again, the 24 with our program. Adda kami man dito ang 97.7 Sweet Radio kat aputi sumaruno. Top 20 by Tako di ito yun, kabubuto nga ni DJ Hans. Kan Hans Laktan. May sana aputa napalon sa Ay. Won. Awang mo tayo kapartneran nga Rod. Okay. God bless everyone. 97.7 Sweet. Is the hour of great mercy that our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life.